Pinulong ni Naga City Mayor Lene Robredo ang ilang residenteng apektado ng illegal umanong land conversion issue sa Sitio Iwid, Barangay Balatas. Ilan sa dumalo ang presidente ng Homeowners Association sa lugar at si Engineer Rolly Campillos ng Human Settlements and Urban Development Office o HSDO. Ang mga residente ng Sitio Iwid ay ang CARP beneficiaries ng DAR na dumadaing ngayon sa LGU dahil nabili na umano ng lungsod ng kanilang lupa at gagamitin na sa housing project na lilipatan ng mga residenteng naapektuhan ng pagpapatayo ng Balatas Development Complex. Tiniyak ni Mayor Robredo sa mga residente na tinutugunan na ng LGU ang issue na itinulot ng nagdaang administrasyon ni Noy Mayor at ngayon Congressman Nelson Ligacion. Primero, inabutan ko na sana ang problema. So, obligasyon ko bilang mayor na obligasyon ko na maprotehiran si mga yaon naman, pero obligasyon ko din na si commitments kang city na itong na-displace dahil sa pagpagibo kang Balatas Development Complex, mahanapan din ng solusyon. Kung ang alkalde rin umano ang tatanungin kung pabor siya sa pagbili ng LGU noon sa lupa sa Sitio Iwid ay hindi siya pabor, lalo't lehitimong benepisyaryo ng DAR ang mga residente ng lugar. Kung hahapoton ako, agree ba ako na iyo to si Pigbakal kang city? Di ako agree. Kasi para sa kuya, dapat ang city di ay nagpapahali eh. Ang housing office nga ni pigsisiguro na may na-displace. Pero at the same time, dahil may na-displace na, kaipuhan mo din itong asikasuhon. Nananawagan rin ng kooperasyon ng alkalde sa mga residente lalo't ginagawa na ng LGU ang lahat para masolusyonan ang issue. Kinu-question rin ito ang pagbili sa lupa lalo't may nakatira na sa lugar at CARP beneficiaries pa. Sa uli, siniguro ng LGU sa mga residente na tutugunan ang kanilang suliranin. Gayon din ang mga residenteng naapektuhan ng pagtatayo ng Balatas Development Site na napangakuan ng housing unit sa Sitio Iwid. Nick De La Cruz, CSN.